mag-usap, mga angkol, mga auntie at syempre sa ating mga pamangkin. Hello sa inyo dyan. At naramdaman nyo ba na holiday na? Ilang minuto na lang, no? Uy, awards, no? Walang pasok, ha? Mamaya. 12, ha? Base po sa ating nakuhang impormasyon, ngayong or bukas, maya-maya, no, June 12, regular holiday po yan mga kabisyo. Kapag pumasok po kayo, abay, basic awards, no? Kailangan pa bang i-memorize yan? Double pay. No, at hindi lang yan mga kabisyo, no? Yung June 12 po, yan ay maya-maya, no? Wednesday. At yung Lunes naman, Monday, regular holiday na naman po mga kabisyo. Awards, so pag sinabi mong regular holiday, abay, basic yan. Double pay. Kapag may trabaho kayo at hindi kayo nakapag-file ng vacation leave, abay, alams na. Double pay na. Shoutout muna tayo mga kabisyo, no, sa mga nakatutoy sa atin, no? Si Rowell Aplong Recoter, sabi niya, magandang gabi sa'yo, Idol Totoy. Always nakatutoy naman habang bumabiyahe. Yan, sinasabi natin lagi, no? Kasama natin lagi. Di na mo sipyat po mga kabisyo. Yung mga nasa biyahe, nakatutoy yan, no? Sabi niya dito, bumabiyahe papuntang Petron, Bataan. Uy! Shout out Idol sa aking helper na si Marco Rabano at sa aming mga kasamahan sa Land Bridge Logistic, no? Salamat. Siguro isang tanker siguro to, no? Hindi pangalan dyan, yung mga nagdi-deliver ng gasolina, Awards. At hindi lang yan, yung mga trailer truck din naman na dumadaan dito sa may Rojas Boulevard, laging nakatutoy. Balik po tayo sa ating pinag-usapan mga kabisyo. Etong sinasabi natin na mga signs na ang relasyon di magtatagal. Ayan. So alam na po natin yan na kung ang mga senyales po na ito, pag nakikita na natin na may mga senyales na hindi na magtatagal ang relasyon, abay, dapat maaring maging mahalaga ang pag-uusap. Kailangang mag-usap po tayo, kailangang ma-resolba ang mga issues upang masuri ka agad, no? Kung ang relasyon ba ay may pag-asa pang magtagal, kaysa lagi kayo nag-aaway, ano pang use ng inyong pagsasama? Or kung kinakailangan ng mga hakbang para sa may konting pagbabago siguro, no? Or parang fine-tuning lang po yan mga kabisyo. Parang radyo lang po yan mga kabisyo, diba? Naalala mo ba yung manual na tuning, no? Kailangan mong pihit sa kaliwa, pihit sa kanan para medyo umokay yung signal, yung pagsasama po ninyo. Or kung gusto nyo, wakasin na yung relasyon. Huwag naman sana mga kabisyo. Okay, no? Enjoy your holiday po mga kabisyo. Ito po ang ating programa, gabi-gabi, Lunes hanggang Biyernes, 9 p.m. hanggang 12 midnight. Ang ating programang Totoy na Love, kasama ang inyong Uncle Totoy. Uncle Totoy ba to? Mamaya po, alas 5 po ng madaling araw, makakasama naman ang inyong Uncle Dagul at saka si Tita Tanya Chinita. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Maying gabi, kabisyo, amping pirme. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!